Hello po, maligayang panonood at ngayon po ay isi-share natin yung wiring diagram ng isang halimbawa ng isang burglar alarm. So iba-iba po yan, depende po sa modelo, brand o design ng ating burglar alarms. Pero itong isi-share natin sa inyo, ito ay isang renovation po ng isang tindahan o parang bodega to, part ng tindahan. Ngayon, ito yung kanyang backup battery. So meron siyang circuit board dito. So yung baterya niya 12 volts 7.2 Ah. Yan, ito yung pinaka motherboard niya. Tapos itong red yung kanyang sounder o yung pinaka alarm natin. Tapos meron siyang ditong disusi na pwede nating i-activate o deactivate yung ating alarm. So depende kapag merong kailangan mag-service o merong delivery, so pwede natin yang i-deactivate para hindi siya maingay. Tapos kapag automatic o active yung ating alarm ay kapag merong mag-open sa pintuan, halimbawa either accidentally or sinadya, especially mga burglars, yan po ay tutunog. So dito napakasimple lang yung ating diagram. Yan, meron lang siyang input saka output saka itong ating sensor ito. Yan. Yung sensor na to ay di-magnet po yan. Once na nag-close yan, so yung ating magnet dyan sa ilalim ay mag-o-open. At kapag yan, lumayo na yung pintuan, so ibig sabihin yung magnet ay magko-close. So magbibigay ngayon siya ng signal para i-activate yung ating alarm o bibigyan niya ng supply voltage yung ating sounder para tumunog. So yan, ito yung pinaka diagram niya dito. So yan dito kompleto. So mamaya susulatan natin to yung pinaka actual. Yan, meron tayong power supply dyan. Papunta sa ating transformer. Tapos yung transformer natin which is 15 volts AC. Yan yung papasok na sa ating circuit board. Yan, dito. Yan, testing natin dito yan. Yan, sinulatan na natin yan. Bali, naka-series lang po yung ating door key papunta sa ating alarm. Yan, from positive papunta sa common ng ating door key switch. Yan, tapos yung output niyan. Normally close papunta naman sa ating positive ng ating sounder. Tapos syempre yung negative ng ating sounder naman ay rekta na sa ating negative dito sa ating circuit board. So yan po, napakadali lang. Tapos dito yung isa pa nating ay tinesting na ating kasamahan kasi nga nasira yung board nito at kailangan nating palitan to. Yan, so napakadali lang po yung wiring nito. Maraming salamat po sa panonood.